sa daan. Sana hamog lang. Oh my God! This is it! Ano, diretso? Diretso. Pero right kasi walang kapote. Diba? Lubag! Dito na tayo sa di naman gaanong maputik na labasan kasi ang tubig ng ibang mga bahay dito dumadaan tulad yan, kaya kahit hindi maulan maputik. Okay, palabas tayo sa Saray Road, Mangas 1, Mangas 1 o 2, Alfonso, Cavite. Medyo hindi daya lang aking accelerator, hindi pa ako super comfy dito sa ating gloves. Mga brand to, basta may 5 siya. Nakalimutan ko na eh. Yung dati kong gamit, yung Rock Bros, masakit sa kamay, kaya ngayon pinalitan ko nito. Yun siguro yung Rock Bros na yun, siguro around 500 ata eh. Kapag 30 minutes na, masakit na siya dito part. Kaya hindi ko alam kung maigpit lang sa akin. Siguro maigpit nga kasi masakit nga eh. Come on. Ito talaga dami ito sa daan. Grabe naman. Ayaw nyo ba akong palabasin? Ayun na. May tumulong ulan. Ayun nga, yung sinasabi ko nga, yung Rock Bros na ginamit ko dati, may padding kasi yun dito na makapal. Hindi ko alam kung yun yung nagpapasakit. Pero supposed to be, diba? Kahit may padding ang gloves, dapat at least comfortable pa din siya sa ride. Hindi man uulan, hindi nga lang ako lumabas eh. Uulan naman. Medyo hindi timing yung ano natin. Kala kasi wala na masyadong ulan ngayon kasi yung low pressure area lumayo naman na. Saka po mainit naman kanina. Sige, labas tayo kaso ito na nga, makulimlim na. Time check 11:10. Approaching tayo ng boundary nata ito ng Alfonso eh. Punta na tayo ng Tagaytay. Ayan, Alfonso Tagaytay boundary ito.
please. Ay, share my... Parang maulan sa baba. No, please. Mukhang hamog. Sana hamog lang. Ah! Please, hamog lang. Umulan to, hindi tayo matutuloy. Kasi ang tatay nyo walang dalang laan nyo kapote. Wala tayong dalang kapote, umaambo namin. Oh no, please. Malas. Malas tayo, man. Parang kailangan ko umuwi. Parang kailangan ko lang umuwi. Kailangan umuwi, ano, tapos nagpapabilis pa. Gusto pang matuloy talaga. Baka joke lang yung ambon. Oh no! Oh my God. Lulusutan ba ako? Maulap! Baby! Yan, no? Sana matapos na tong daan na to sa taas. Last year pa ito eh. Traffic dito lagi. Diba? Ulap. Baka joke lang yung ambon kanina. Tuloy natin. Hey! Tulo pa din. Pero diretso pa din ako. Pala nagkapote ako ngayon, ano? May gasoline station dito sa taas. Pagas muna tayo. Ah! Premium 500. Ito lang. Thank you. Sakto daw, sabi ni Sir. Ano, diretso? Diretso. Oh yeah. Ma-OOya ang mga gear natin. Hindi ko alam kung itutuloy ko pa to. Huwag naman. Tama na. Uwin talaga ako. Makikita nyo sa ating kanan. Ayan ang Sky Ranch, Tagaytay. Nasa ulap kayo pag sumakay kayo sa Ferris wheel. Uuwi na talaga. Ayoko na ng ganitong panahon. Hindi mo lang tayo pinagbigyan. Maganda sana, no? Nakakapote ako ngayon. Ano kaya kung magkapote ako, no? Uwi ako saglit. Kakapote lang. Oh my God!
This is it. Pero ride kasi walang kapote. Diba? Ano kaya? Tuloy ko pa ba itong Kahibangan rides? Alright baby. Busang-busa. Kagustuhan mo yan eh. Kagustuhan mo yan. Pati ang mic natin. Oh no. 5 minutes. Pag ganun pa din, uwi na tayo. Pag bumuti ang panahon, coping eh. Come on. Minsan lang. Hindi kasi naka full gear. Nagre-reklamo sa ulan. Naka short, naka leather shoes. Pino talaga kung mayaman. Hindi yan pwede sa atin. Magtatanong, ba't nasabing pang mayaman? Eh, yun ang sabi-sabi noon eh. Pag ganito daw mahina ay maliliit lang ang ulan, pinong-pino. Patagal daw yan matapos. Kaya pang mayaman kasi okay lang maabala ka ng matagal at pinong ulan. Pero pag mahirap ka, hindi ka pwede. Maabala ka ng matagal din. Wala kang kikitain. Sabi. Ganun daw yun. Kaya pang mayaman ng ganitong ulan. Parang walang chance, baby. Uwi na tayo. There's no point waiting. Kasi makulimlim dun sa pupuntahan natin. Bukas na lang. Nagkahan natin. Alright. Fail ang ating unang attempt. Uuwi na ako. Let's go. Kaya ata may dalawang kamote kanina sa daan. Pinipigilan talaga ako nilang bumiyahe. Kasi uulanin din lang daw ako. Kaya uwi na lang ako. Ito na, pauwi na. Uwi na nga eh. Nagpabasa lang ang person. Tutuloy ba ako? Hi! Sabay tingin sa ulap eh. Tutuloy ba ako? Help me decide. Pero na. Napaka-uncertain ngayon. Bukas na lang. Diretso lang. At pagdating dyan sa crossing, kakanan tayo. Iba naman ang dadaanan natin. Para maiba naman. Malay mo walang ulan doon, diba? Diba? Kanan tayo. Oh yeah, baby! Maulan pa rin!
Holy... Lubag! Dito na ako. Saan ko ngayon dinadaanan ko? O, dito yun. Sa bypass tayo dadaan. Pabalik ng Mangas. Yep. Come on! Enough na kita, boy! Oh, come on. Dapat pala sa kabila ako dumaan. Pero, maluwag naman dito. Kahit pa paano. Basa na ang aking legs. Uy, sarap. Naliliman tayo kahit konti. Buti na dito ako dumaan. May mga lilim. Diba? Hindi rekta yung ulan. Okay, pagdating dito ay kakanan tayo. Si kuya, kahit umuulan, jogging pa din siya. Gusto ko din magsimulang mag-jog. Kasi, ayan, bumibigat-bigat na nga tayo. Siguro, I am around. Oy, bawal dyan, sir. Bawal dyan lumiko. One way yan. Yan. No entry, one way. Dito tayo liliko sa unahan. Around, estimate ko na kilo, 75 to 80 ata ako. Kahit 70 lang, balik ko sa 70. Di naman ako super like super taba na. Lumaki lang aking tiyan. Sobrahan sa kanin. Kaya magda-diet konti at exercise na din konti. Siyempre nga, tumatanda na tayo. Isa din yun. Yan, the more na dapat nating bantayan ang ating health. Buti dito hindi talaga dito nabasa. Tuyong-tuyo pa, may init pa nga What? Kaya ako nalinlang kanina. Akala ko pwede yung biyahe natin ngayon. Pero sa unahan pala maulan. Ayan, dito tayo sa bypass road. Alfonso at Tagaytay. Kakanan na ako dito kasi ang pakaliwa, yan, sentro ng Luksuhin. Dito sa kanan papunta Mangas. Pero umulan dito, basa nga ang daan Pero umiinit! What is this? Diba, ilang minuto lang ang layo natin sa Tagaytay, pero magkaiba ang panahon.
Pero mukhang nabasa naman dito kanina. So siguro pagdaan ko dito, umulan din. Tapos umiinit na naman. Wala, ang unpredictable talaga ng panahon ngayon. Guys, kanina pa dito may mga maharang sa daan. Ano ba yan? Meron sa lugar na to. Meron dito. Bakit medyo reckless tayo ngayong araw? Daan na lang tayo ng Dali. So, yung ating partner ay nagpapasabay ng sabon panglaba. Lalaba na lang kami. Tinatuloy ang ride. Okay. Sana may tunog para mas aware. Maambon na din dito. Maambon na din. Come on, magnet. Oh my God. Ito ka muna. Ito yung cellphone. Come on. Ibubuhos ko na muna. Ay, wait. Alisin ko muna ating mahiwagang gloves. Wow. Ganda ni Megatron, no? Parang hindi nabasa. Sorry, di ka ngayon nakabuelo. Alam ko, ang tagal mo nang gustong umandaranda na medyo malayo-layo. Pero, di tayo pinagbigyan ng panahon eh. Gana lang natin bukas. Ay, sarap sa pakiramdam pag walang gloves. Umulan na ulit. Bilis. Ito lagi kong dinadaanan. Ay. Pero sanay na. Kasi kahit di umulan dito, talagang baha dito. Ilang beses na muntik madulas. Yup. May tatawa dito, tingnan nyo. Hulaan mo kung bakit ang bilis ko. Wala, mababasa lahat. Hanggang saan ka lang? Mahogany. Ayan. Yan ating mga alaga. Gigi, syempre. Ano pa nga ba? Ayan. Dito muna tayo. Bukas.
Take two tayo.